Magagayang mabsat, tapos hindi kasi tayon din gan, ti pakasalitaan ni Rolly Rugyan tayon. Sagudayan nga riti surat na. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, inyik ikisda nga may sakan wa kriminal. Tumuknot sa dilangit, tipungtut ken gora da kanyak. Gapot ipupusay ti may sang ipatpatig. Nga manda ka di lalaki nga mang patay, iti ipatpatig na unay. Manong Nemi na kahit ko itang salaysayan, binsa-binsayan, inuten nga warwaren. Tapos hindi ka dagat kahit kumit nga buray na ito'y pagkasalitaan, barbarin kunak na makaitadak matiliw-liwa, kan pagsarmingan ti biyag no adaman adal nga maataw. Ngayon sagbay ti amin, kablawan kayo, itinagasat nga oras yun ita Nema na si studio. Kastamatan ka dagiti padak nga buy-buya, dagiti OFWs, kan so amin-aminin nga pumaspaset iti detoy nga pakasalitaan, mo iti detoy nga programa, kan iti detoy nga studio. Nagsak kan nagasat nga oras tay amin nga sa kapada. Kastiman manong naming nga rugyak dito apakasalitaan. Nakariingak manong nemi, idadyak amo no manong oras, uno aldaw siguro, nga nakaturog hak, un awan ti puot ko, ken awan plus tinamamuak. Nakapsot ti panagriknak, idi bakik. Idagmulagatak manong nemi, adakit ti hospital. Idi ko check ti bagik, tsak kabaylan ng pagkutsen, dagit sakak. Kanuri pa iti imak. Naloktan ti kwarto ngayan ko manong nemi. Babae. Na may isang nurse gaputan nakapuraw. Umis-isim nga mangit kita kanya. Nagsublikaya man ti puot mo. Mabitlayan nga. Tayo pakamok ka rin kiti parents mo. Nurse, ano ito masama kanya? A car accident. Hindi mo ka di malakip. Malakip kon. Tikaduak. Tinubiyak. Tibabahingin kasar ko. Nurse, mabiglayang, sir. Nakaiba na kiti parents mo. Anong nemi? Timalakip ko kat... Nakarakraksak kami. Nalpas min, digit inasken nga. Iring pas mi, para di kalay sami. Diyos ko. 3 years and ayan na yat mi ni Janet. Adaan hindi trabaho. Tanang graduar kami nga padpada. Idento ta siyak manong nemi in patawid kanyak. Dagiti parents ko ti may isang beach resort. Ngay man manage ko. Natulagan ti kalay sami ka ni Janet. Indring pasbin dagiti nasken ngiring pasmi. Nagpraktis kami pa yan manong nemi ti simbahan para ti panagman sami. Naiwarasan dagiti imbitasyon. Kadagiti ninong ken ninang. Ngem, nagselebrar kami ngamin tinairing pasmin ti amin manong nemi kinapudnuna, nag-check-in kami ti hotel. Sadya kami nga nagpapasi ti ragsak no mampesang kumapela rumbeng ta oray mila kuman ti first night, first fight. Kumanat kami ngagpadpada. So, Jay, nga naipaay ni Janet, kinabirhen na.
Intuloy mi tinagselebrar. Napang kami iti may sa nga bar. Naginom kami manong. Diya ko namunan niya't si Maruno na pasamak. Nabartekak nga ta nga nagmanayho. No. Ni mama nung naimi di simrekan iti kwarto ngayon ko. Ay agaman na, kagaman na. Agaman tayo kaniabot, Diyos iyo. Ito nakapuot kan. 3 days. 2 nights. Nga mong puot mo. Mama. Apay nga nakapsutak. Ang gapay langkot ko di mo pala pilitin. Nupay ko na di doktor nga. Agsublin tumalang ti normal. Medyo na pagtaran ti may nga sakam. Nga okay. Si bibiyag ka anak. Agamit na kinapot Diyos. Ni Janet, mama. Tiyag ba rin itong asawak? Anya man ti kasasahad na? Anak, anya ti kasasahad na pagtalnaan ti riknam? Asa mo palang marumbeng nga mamuan? Anya ti rasang kumapalang rumbeng nga mamuan? Ibagayo. Anak na masamak ka ni Janet. Anak, ang mga na makapadagas ka. Kahit ko nga mamuan nun at nabasamak kayong kuwana. Hanggang palang po pwersa. Doktor! Saan nga doktor ti kasapulag naman? Ano na masamak? Ti babae nga matpatay ko. Ti babae nga kasar ko. Natayin. Saan nagpunta mama? On the spot nga natay ni Janet. Saan? Nagtala ka, anak. Nagtala. Saan na punta? Saan nga mabalang namatay? Ayat ko. Babae nga matpatay ko. Laka, nagtala ka. Ano nga rin sar-sarpina nga ispalak no na tayo mat ni Janet? Kaya kamatsan si Matay, mama. Kaya kamatsan si Matay. Manong name imimay ti doktor nga nang injection kanya iti pa pagpakalma. Na talaga nga kahit kung di matay ko na criminal subrabsod ko manong name ni kiti naikapat kanyak. No apay nga daping sakit na kapsuta kitay. Nga mo siguro manong name iti sakit sa ut-ut nga marikrik na. Ngayon tinalaos sa panagbabawi. Apay kami nga napang kami naginom katag dry back. Kutsek tinaramat mi kay ni Janet. Nalpas lang aro din celebration mi. Iti unig ti hotel na pangkampalang iti bar. Imapay. Apay kasi siyak napupuutan. Nakaadok lang ka din ti minom. Kimapay nga kinabaylak pala yung tinag-drive. Apay. Oh no. Kahit ko nga lagi pen, manong, kahit ko nga lagi pen, no, anyat napasama. Nakaturog ak, manong naimita pinaturog dak at talaga. Ngim, hindi makariingak, manin. Nakatengal manin ni mama, tiduwa nga takyag ko, anak, mga hasim. Si kamit lang mga parparikat ti bagim. Nukas pagalikan tagwala ka manin. Mama. Gidawak kang ka, mama. Ibagayo kini doktor. Isengkat natin ako na nga mercy killing. Kanya? Ano nga mercy killing yung magbagam injeksyon ang takon ti magpatay? Diyak
Akon kaya't nagbiyag, mama. Amutawanan ti babaeng ipatpatag ko. Kahit kundi matay, anak ko pang asim ka niya, agtalna ka. Kapi nga nagbiagak kat natahid ni Janet. Nakaraw amin, tinapasama kang kuhanan. Mama, ada na ibidyo. Nakabidyo iti. Nakabidyo, na picture. Tilangayo, nga nasarakan da. Na ibidyo ti, panangiruar da keng ka, iti uneg ti kotsem. Ti panangitry da keng ka ti ospital. Im ni Janet, saan ang ospital? Punarariyan akos. Buta. Talaga nga. Dead on the spot. Kahit ko nga makikita na, mama, saan ka pa ilang makarawar? Saan ka makapagna? Ilugon na kiti wheelchair. Haan nga mabalin na. Kahit ko nga makita, saan nga mabalin? Ipagpangtada ka, digiti. Nanganak ka di kakabsat. Saan niyo ko matibasol ko, mama? Yung bagada ng sikatin ng papatay, hindi anak dagan kapsat. Ape kami nga nag-drive kayo kung na Marte. Sigun ka nagiti marayat ka na kayo, kat parang nga gatsanger kayo, nagpadpadakin Janet. Ang natinauti nga napuutang. Hindi ka dami ti bara nga hagin inom, mama. Anak agragsak kami. Nagselebrar kami ta. Nalpas min ngayong wakas, dagiti nasken ngayong wakas mi para ti pa nakaisagana. Kan para ti pa nagkalay sa amin. Kinabudno na kat napangkam nag-check-in. Intuloy mi ti bara. Tinagselebrar. Apay nga min iminom kayo. Di ko nakit basit lang. San nyo siguro nga napupuotan nga nakadoyong ang padpada. Yung kasanong nga ka-drive ak pailaing, mama. Na talaga kuman nga nabartay ka. At siguro puot mo, hindi mo lang malagip. Anak ka ginanakapailang, ha? Sa mga pampanutan ni patay. Inik ka na ka ni Apo Diyos, ti may kadua, ken baro nga biyag. Saan nga na ikaringan na kayo kay ni Janet? Gabot na ikaringan ni Janet, ket agin inanan, inalan ni Apo Diyos. Yung saan na ka-kriminal, lakas ko na nagitinagan agin kakapsat ni Janet mo. When? Saan ka kriminal? Gabot na saan nga sikatin ang papatay kang kuhana. Ngam sikakano ti may gagapo, nuapay ka na tayo. Indong parmo, ti kotsem. Abay kasti, mama. Abay kasti tinagtungpalan, ti ayan-ayat miki ni Janet. Abay ka na sakay nga mapukaw ko, di babaeng ibat-patay ko. Abay, mama. Abay, abay. Manong Nemi naitabon ti bangkay ni Janet nga dak pa lang iti ospital. Pumigpig sa akmat ka din, makutikon ti may sasakak. Makatugawa kon Manong Nemi iti katre, makabangon akon. Wait. Nagsisinublat na papa ka ni mama, Manong Nemi, ngumay mangbantay kaniya. Ken pasaray kaanakak, nukasta nga, mabanog, ken mapuyatan da mamakin ni papa. Manong Nemi ken dikiti kakaduwak iti beach resort,
Umay dakmat pa ko kung kumustahin. Nanaruna kaniya, manang Sonia. Ay, sir, dandali kay makarwar dito hospitalan. Kumusta ti Beach Resort? Alakit oray no saan nga summer akit adalat umayag didikos. Ken summer lang umayag digos tirantada. Tadamat di kitay cottage nga umay da pag-check-inan. Mang Sonia. Sir? Sikabay lang ti mang-manage. Awal ti pagdanakap, sir. Awan ti problema no kasta. Awan, sir. Siyak na dadak kala problema na. Jack pulos may liwliwag. Tinapasama. Awan ti oras ng sahanak nagsangit. Kaslasaan nga mamagaan dagiti matak kadagiti luwa. Di Sir Med, lalaki ka? Rumbengo na nga, balin ka na, tip ka, sir. Tip anunutim nang, dahil dyan di pagpatinggan ti biyag ni Ma'am Janet. Nga maapay kasi dyan nga sitwasyon. Maapay kasi dyan ipapatay na. Nga ipapabasol na kanyak. Huwag nga ron. Mangipangpangtada ka ka, sir. Ipangpangtada ka. Kurang na layangan nga umay darumaot dito yung hospital kat patayin na ka man. Nanarunag ni kinimanong na nga dik-dik. Apay pagkunam. May na minsan sa Beach Resort. Uri mo na nga dakat hospital. Damdamagan na kada kami no sa dino. Tiyan tibos mi. Bagami nga dakay pala hospital. Ibang pakta na. Ada pa paltog na. Iso nakadaldalikado, sir. Panagkunak at kasapulang ti police protection. Taapay. Baka no apaman nga makarwar ka iti hospital ka. Umay da karautan. Saan na nga minin nga aksidente, tinapasamak. Para kadukado, sir, kit inrantam ka no eh. Sa sino ko matilaglag nga lalaki, nga irantak nga matay, ti babae nga patpatig ko. Di damit ti kunak. Aksidente lang kunak. Wow. So nakadaldalagado, sir. So ibagam ka na nagiti parents mo. Nagkidaw dat may police protection mo. Mga nito makarwar kang sigurado nga hantingan da ka. Dan din makabulan ko manunimi. Dilak pag kumapay kaya tapag parwarim ng talaga yung pagpakasik. Kaya kong doktor. O sige, no, talaga kaya mo. Masapil nga rin nga, pirma kayo, misis. Ito yung, panaka-release, di anak yun. In case lang nga, tataak sa mapasama, kaya ko anak. Awan ti magdaragan nyo, sir. Dakam ti makamot, anak mi. Di mo pala yung ibaon ka mapanagtrabaho. Sabay sa, napintas mo sa Beach Resort, nga yan na. At siguro nga, alis pa nagpaimbag na. Sige. Yaman ang doktor. Ito rumor kami dito sa ospital, manunemi, jak pala unay kaya timag na. So at atibayin dak da papakin ni mama. Ipilit mo tumit kami nga rumor kang di mo pala kaya. Kaya kon papa. Pangarod nga di mo madiretso timag na. Imbagamit yung doktor nga natural lang dito. At atibayan da ka. Pa, oy, talagang ipangpangtada ka. Nanaruna na dyan nga dikdik. Lumabas-labas pa di balay. At papaputok. Pa, saan nyo ka din nga police bladder? Aman, naka-police bladder. At ito kay kumati yung police protection ko. Iti beach. Do sa jay iti pangitarawsan nyo kanyak. Talaga kahit ko sa jay. So, nga mo nang nawayway ang umay da karautan sa jay. O, at ipagdanagan nyo. Adamat paltok ko.
makipinaltog ka, takdakal man nila problema. Baka makapatay ka, wano sikat yung mapapatay da. Salak ni bakti ka biyag ko, Papa. Iso nga rin kulak. No, beach resort yan mo. Taorin no, mang tanda na kitiyas, ado nga security. Saan nga security? Police, Papa. Mo yung ti Karnel, kayam yung sige, sige. Pala ka na ito pagsalitan tayo. Tinaskan ka ito. Tejente kotse. Mayawid na kan. Ijayak Beach Resort, Papa. Sige, sige. Wala na pintas mo sa diyay. Adamat balay mo diyay. Balay minto ko ma. Kini Janet. Malagip mo manin ni Janet. Sino ko matasan makalagip? Baka itong palbihag, Papa. Nawalaglagip kong tulata. Kaya nagsangit at lata. Kasla ka di lalaki. Ti alis to, tapno saan ka nagsangit at kasta, sumarak ka nga dagos, iti ka sukat na, nagadudita, guwapo ka, nabaknang ka. Papa, adudita ti babae, mabaling ko sa rin ti kwartak. Ingem, ti pusok na ron. Iyelstum ngalipatin. Kinawatan ti kinapudno. Natayen ni Janet, awanen, period. Sumapul kan sa bali, dati iba kami ti pusom. Manong naimi dituyak ka beach resort nga nagpalaing anay bag nag-recover. Pasarimat pa masyarak manong naimi. Nagpag na itiigit ti baybay nang naroon ng mga stang agsapa. Nga di pa'y nakalumga, nakalagkak di init. Manong naimi ang damadlata di kiti polis, talo nga polis manong naimi, tatantandanan ni Papa nga nakakwardya iti beach resort. Malaksid ka nagdi security guard, manong naimi, nga mang sita ka nagiti sumrek, nga umay iti beach resort. Namon siguro manong naimi na dyan dikdik nga manong ni Janet. So nga umot ni aniniwan kat sampulos nga makita dito beach resort. Anong naimi, kasalsan ko idi nga may erusok pa ilaing tuminom iti arak. Tati arak, ti makagapuno apay nga, kasi diya tinapasama. Yung tsaka mo, tanapanak iti pa naka-restaurant, manong naimi iti beach resort, linoktak ti rep, nangalak iti beer. Ay, sir, apay data? Malangson niya, uminom ak. Ala, isa nga mabaling pa lang uminom ka. Mabalinin. Gonam-gonam da, papakin ni mamang mo nga, paritan ka, uminom ka. Paritan na, katsak ti manager mo. Ni sir mo, dua lang, talo lang. Di na, nalipatan ka din nga gaputi arak. Iso ka napasamag ti aksidente. Hamok kang kumalipatan. Yung palubos ko yun na. Nagadungaro din tinalam. Tal-talo. Paysa lang, mabitinak. Baka umayag tuman na nagsubli. Ipag inumang nga rod, sir. Di tayo higit bye-bye. Nagtutugawag ti kadaratan ng buyaik ti gidalo yun. Manong naimi na nayunak ti talo. Nabilang ko nagbalin nga walo. Ito na bartay ka kon, manong naimi, nagsang sangit akmanan. Kamalagip ko lahat na manong naimi. Ni Janet. Janet ak nga Janet. Ngas laglag bagtit manong naimi nga mangipukpukaw iti Janet. Janet! Abi nga minanawan lang! Janet! Diyak manan amo manong naimi nagdisim marunong nga napasama. Hindi makariingak, daak matinit kamak. Iti silad ko.
nasuktanan ti arwatek. Kinitak ti oras manong nemi. Parbangon. Nakitak ti cellphone ko. Tinawagak ni Manang Sonia. Nakabaybay agriring. Di simong batin. Hello sir, ala, parbangon. Nakadisturbo ka na kayo. Katuan na sir. Kada kami kinilakay ko. Kamusta ti beach resort? Siyempre naulimek. Kasto nga oras. Dagay tayo may nag-check-in, nag-overnight. Dada ka dagay cottage da. Kadagay tayo papaupaan tayo ti binulan. Dagay tayo saan nga overnight. Short time. Ha? Dagay tayo turista nga agpaot da. Ti makabulan, makalawas. Nako pa rin amin sir. Hanat na pasamak, Mang Sonia. Dahil ang amin timadigang kakit, na di mo ambon da raramidam, no kasta nga masubram ti minom. Sakpayan di makaungat kang kak. Si salsarud-sudak no anat na pasamak. Akit no, awanin nila kay ko nga. Nangalaw kang kakit nalmas ka kuman. Hanya, agpukpuk ko kati Janet ka lang nga, Janet. Yung bagdambilin ko kini Willie, na asawak nga mangkitaan ko na. Katsigun kang kuha na, ada ka ka no, medyo natin nga. Aglang-langoy pag-amunta, lumnad kan. Anya, ni sir ngamin, no awan ay ni Willie, akit talaga nga, natay ka kumaitan. Di na sayahat, no nataya ko. Ni ala ni sir. Nakagwapo ka nga, mabalim mo, matay ka kuma. Di ko sinero, nakaringan. Kasi nga oras, madamadan nga, nagisagsagana. Ibagaman, sa kanandak ti kaldo. Umayag ti restaurant, sir. Uno, iyag mi dita. Umayag ti restaurant. Bumangon akong ta. Pag natigid ti bye-bye. Saan kan nguminin ng wine? Ti danom? Ala ni sir. Beer. Doon malaman na. Ala ni sir. Aya po, aya. Makabulan ko akastoy manong name di beach resort. Bagdada ni Mang Sonia nga makaamulatan. Kaso nga ti pa naka-assistant ko. Ede manong name takayat ko ti Romuar, Manipuri ti beach resort inang iti sentro. Sa balin ko kutse manong name inted ni Papakaniak. Kabarbaro. Pinatarimaan naman din edong parang kakamon nga ipananan. Nagluganak ti baro kotsek. Napimpitnas manin. Natartaray man siguro. Siguro ka talaga napataraya kidi. Baka siya ka kunan. Sir, pamanam! Manang Sonia. Matiktakanak dito beach. Inag di sentro. Inagpaspasir ti mall. Hala, sir. Mangayab kang harot security. Tapay. Kat ipang pangtada kang harot. Itugot ko ti paltog ko. Ala, ang mga nadang may sagmak ka. Nanangarot ti aramidek dito yaklatan beach resort. Di mapahanak mo sa baling nga lugar tapos nagastakit may liwliwag ko ti napasamak. Ano dyan ang mom, baka sa jacket masarakak ti kasukat ni Janet. Malakit makamunlatan na apo Diyos kang ka, sir. Ikarkararagan da ka ti pa nakasalaknib mo. Itimol manong nemi pag napagnaag. Idi ta makitak ni manong tikdik. Nagsido karak. Tiklats bag ko manong nemi inupen ko latan. Tayong kaso lang apaltugan na makipinaltugak ken ko. Inigpilak tiklats bag ko. Nakita nak manong nemi kat imasidag saan kumat ngaliklikan na ta. Tapno di kastagat ta. Dinamat ko nain nga kabutin ko iso na. Sumsumgad dagiti mata na manong nemi madlaw ko lata. Idinto ta siyak manong nemi kit inkarigatak ti misem umisisem. Bayaw.
Bayaw. Bayaw, trupak. Oh! Oh! Dinanog na tirupak manong nemi. Papatay ang kaloko. Manong dikdik. Awan ti baso kaya kriminal ka. Pinapatay mo ti kapsat ko. Kriminal ka. Manong nemi. Imbaglaki din tada di security at nga alistuda. Tinangal da ni manong dikdik. Duwating tingal kang kuha na manong nemi. Abay sir, napasamak. Dinanog na ka. Ipatandak! Papatayin na taka kriminal! Sir, talaga ka mo, sir. Di kayo kumamanggulo. Ay, patandak ko na! Inya dayudan manong nemi ni manong dikdik. Ganito ta shock. My God. Ang dardara ti rupak. Na dinanog na. Sir, ada sa diga clinic dito. Masapol nga makita at donor yun. Abay na, dara. Siguro, ada singsing na natin, ang danog kang ka. Ha? Nakasingsing siguro, sir. Ne, nagsayo, sir, mapagat yung clinic. Paano kasi, sa kaso na parang namit may sa nurse. Nasakit ka di, sir? Ano kung magnasaang na sakit, ha? Sugat nga ron. Magasan tunaytan. Medyo naunag eh. Noon dinanog na ka lang ako na siguro talaga baka ada singsing at batuna. Sod na itama. Agbalinton nga piglat dada sir no sa mga papasta. Pasta. Apay guma uno na. Sige. Manot pagbayad ko. Saanan, sir? Happy ka saan? Ano ka magbayad? Servisyo. Kunada dito kuna ni doktor, no gwapo, libre. Gwapo, ha? Gwapo ka, sir. Nagan mo? Elma? Elma? Taga ano ka? Taga siyudad? Sige, sir. Isak ni... Ala, ni sir, ano may magatagan na? Rolly. Taga ano, sir? Taga-igiti bye-bye. Mangalap? At the beach resort ko. Uy! Kaya ayaw taganti igiti bye-bye. Hindi umay kanto sa the beach resort ko. No may kasanjay, libre man amin. Ang peso, sir, bakasyon ko itong bigat. Kahit ko tag-picnic. Kayat mga sawan, awang kaduam. Kahit ko tag-picnic, mga yabag kaduak. Sige, umay ka ito. Libre ka ito. Sige, sir, ha? Rolly, thank you. Bagmanta ng amu ka, sir. Imbagmanta na ng danog kang kakat na ibang ganito clinic. Manong nemi impa police blatter kumatlain na pasama. Uy, tayong kaso lang at manin na tagas nga ramitin na kanya. Talagang isa ka lang konton. Manong nemi di sumang pwede to beach resort. Nakita ang dagos ni Manang Sunya tilangak. Ay, apa ka nabandaan ti rupam, sir? Hindi ka nga tuwan ti ka na akin nga ito nga matam. Nasugatan. Hala! No. Nakasalatakal sa mga ta. Awan ta niya man na ito. Sir, kahit kumamuan. Dinanog nak ni Dikdik. Kanya? Nagkita kayo kani Sir Dikdik? Awan. No, awan na security guard. Baka no, bimalas sa kumamit eh. Kalintagak lang nagibalas. Awan siguro yung tugod na paltog. Gabuta, pinaltugan na kumano. Napaltog na. Yung napintas mo na akong paltog. Apa nga napintas ko na.
Wala tas ang nagpinaltog, sir. Siguro nadapaltog na napimpinas manin. Gabutang. Nadapaltog na ako inasot na. Hindi, may saklang. Gabutang. Nagusta rin paltog. Ngakit na natamaan kay nga rod. Nasa ang nga danog, no, di bala ko mat simrik ta ulom, di na tayo kumaitan. Uy nga rod. Saan ka kami na nga rumrumwar. Nangartubrak dito. Awan kahem. Adaw may ito picnic dito ito nabigat. Laglagi yung tinagan na ha. Ano tinagan na? Elmi. Ay, Elmi. Elma. Alma o no Elma? Elma. Basta no, adan to umay dito kat baganat nagan ng Elma, nga namamunak. So gamit itinis, nga nangasikaso ka dito sugat ko. Ala na enla, mayat mo't Kabigatan naman nung nami tinawagan na ni Manang Sonia. Sir, ano to yun ni Elma? Kasarita man. Kat alam na tayo cellphone number na tagasarita kaya nga dati cellphone ko to, ramatem. Dawagan man ti cellphone number na. Sige, mabait lang. Di bagan ni Manang Sonia, manong name me, may ka ba, Sam? Magkabasak. Sige ka rin, tawagin Sonia. Tinawagag manong name kat nakaragragsak na magsasayita kanyak. Sir, imayak ng peso. Imayak. Hanggang nangyayap ka duwam? Saan? Di na kayat. Di na masango. Saklang amin tiyan, day off na eh. Ang amin trabaho naman, di ka di barakadak. Kayam tagdigos na siksika. Di na ka di makaduwa? Saan man? Apa kita ngasan? Oh my God, ito'y. Nato'y. Dito balay ko. Hala. At balay mo to'y. Una, balay mi kumakari di. Makan, tadi to'y ang gistorikan ka. Sige, oray na karod. Ang salud-sudaglatan kinimanang sunyo no sa din tayo mo nga balay akong kunam. Manong Nemi. Barbareng kunak. No babayan ka ni Elma. Kat. Alis to kamalipatan ni Janet. Diba? Ore akong pa'y makatawan. Apeng oray palat makatawan no kahit ko na talaga itagragsak manin. Napintas ni Elma manong Nemi. Eso na lang tamidyo na basta tingiwat na naparasaw. Naling ang sumao. Narumpi di kinibibig na. Namayat mo na dyan naparasaw. Kinaparasaw na. Mapugpugson nakpaidi. Ayun, nabanglot sang aw na. Napindas di pang magina. Napindas mo ni Janet manong naming sa balit pintas ni Elma. Manong nami nanging konti doorbell. Nakahanga na kalakdeta. Ilukat mo lang. Adag dito salas. Nilukat. Wow. Naka-short. Aradaman ang tipintas na manong nami. Sir, dakon. Kamin. Awan ti kadwata? Awan? Sikakan siya. Awan ti marumpay nga pagbutngam. Sa anak ng kagat. Kahit ko nagkagat ka. Hindi umagatot kagat-kagatan ka. Hala ni sir. Api ka sa panangkitam kanya. Kaskala model. Kaskala artista. Naka-short. Wow, awan ti makita ka piglat ka rin iti lupom ha. Hala, lupong nga sigod ha. Sala ang lupong. Nagpindas ti sukog ti pamangkim. You're so beautiful, Elma. Ni servant. Dito ta ka di? Sige, rumata. Mapandaan mismo ti igi ti bye-bye. Iti open cottage. Adamat na kitay, ijay akin amyan na amin nga open cottage. Libre na jay.
libre para kanya. Kahit ko sawan, awan tinama opar. Let's go. Kasta madomlatan. Yan ang pag nakasure nakmet. Nakasanduha. Nagwapo ka, sir. Thank you. Amang ka dito lang nga maakitag katawa. Gapukin ka. Hinta ka rin din, ha? Sige, let's go. Anytime mo nga magmagna kami manong name sang kampay lang ang kibkibin. Nga may di kibinek. Okay man, kinita na. E di wan salahin nga kibin manong. Indrakos kon titakyag ko itibagin na. Indrakos na met takyag na itibagik. Okay na ito ya. Ako nagtinakam ko, manong. Inanda kami manong name iti open cottage. Yung parabaw na itilaminsaan, manong name ti bag. Anat nagyan natin nga bag. Arawatek, pagsukatak. Adatut pa iti beach towel ko. Oh, abi nga di ta ka nagtukaw. Tukaw nga ron. Bayam tasak nga ron tumamay. Ala, napimpindas nag-istorya ka, adakat na insang ag sinangot santa nga gababay. Sige. Ditoyak, ka. Ditoyak, dita ka. Oh, istorya ka nga rin, sir. Nagpinasang talaga ito yan, yun. Dito kasi sikat ng probinsya tayo, ha. Ora noan niya nga tiyempo. Adula tatumay. Sunalain ta. Tanya. Nabitak ba nagminatay? Nagminatay? Nabalo ka? Kaslakas alig na. Natulagan ti kalay sa amin. Wakas mi amin na amin di kita naskin nga wakas mi. Nagselebrar kami. Ti makadakas na pang kami ti bar. Naginom kami. Na-aksidente kami. Kahit si kada din nabuhan gayam, si kada din nabuhay kiti TV. Then nakanang aksidente na biit. Nabuhan si kagayam, sir. Ang kumalasin, di ata, siyempre, nadigos ka ti dara eh. Natay ti girlfriend ko. Di naubon? Naubon ko na? Okay, sir. Naipakita, na TV. Naubon ti baginan, tsaka mo naggapon na diyang maubon. Diyan kinadung paryo siguro. Tsaka karot kahit kumakita ni din, naamas na din nga papatay. Okay. Kriminal. Dahil tawag kanyak. Dahil tinaganakin kakapsat na. Dahil kapsat na isot ng danog kanyak. Oh. Nalaingin. Nagkadyabandana na. Oh, piglat tundreta, sir. Pakalaglagi pagtiba ng danog kanyak di kapsat na. Manik po di din. Hindi ka mumunti uminom. Nagbarbartekan. Dandani ka kanupay na almes. Nalmesak ng nalawdak. Nakasaysayan ka, sir. Numatay ka. Tapay, bet. Ado na kiti mainlove kang ka. Iso nga saan ka pakamatay. Kahit mo sawan na inlove ka kanya. Laglaglauna yun, ti babae nga saan nga mainlove kang ka. Kahit mo sawan, o rin awisan ka diyo balay. Diyo nagtikwarto, kayat mo. Samot na, sir. Sobra kamot. Sir, nati problema mo kat ayat.
ayat met lang ti man nakasolusyon iti dayta. Pudno ti ko na, dadat pagbibili ba kang ka, pangayat kang ka, prangka ka. Katsi ka, hangka prangka. Anya ti marikrekam kanyak. Ti makderak manong naimikit imabaya kun kang kuana. Alala ni sir, apay. Kung gundawayam ti kinalupoy ti may isang babae, apay imabay kan, sigurado umarakop ka. Katsiyak, umarakop akban Sigurado agkam digiti lips ko. Katsiyak, balsak bad Baka sakuroyan na kung kisirak na kung balay mo, jisilid mo. Yung kat siyempre ited ko Nakalalay nga talaga. Amumon nga picture no anyat sumarno mapasama. Nurse ka kanila? Writer, akpay sir. Writer. Ado dagiti na ipapublish nga surat ko kalagi di magazine. Kadi. Napindas ka di writer. Nalaing ti writer. Apay. Kasla juice. Apay. No kaya't napapatayin na di karakter na kat mapatay na. Katawa ka. Wan. Tapos pagalikan ta. Nagsusurot akpay ti drama ti radyo sir. Kadi. Kat no jak krusonada ti panangana na di parte ited ko. Patayik di parte na. Nung doon kagurak na umutang ako matadinak mo utangan. Baman ko nakapag-ibalsak di parte na ko pagparparang. Doon ko kagaya Ito na ko hanggat umasidaga na pa'y pagparangan mo na di parte katawan na ayon tatalin pik. Dinaktuban kami pinautangan hindi ko nakuno ka na. Nakaragragsak ka kasasalita. Uy! Sir! Kung naktupay namin nga umarakop ka. Kaya't naklang ka sa salita. Kaya't naklang nga pangipek sa itiili mo. Basta kayat ka. Sir, Rolly tinakan ko. Rolly, baka ariya anak ni bagakan ka. Nga niya, ada anak iti nalidem nga napalabas. Anya? Ada anak kon. Inarya ka peso manong makitam. Basta ka di nga lalaki. Di ka agang angaw. Saan ka agang angaw? Dakailan siya anak ko. Muna taon mo ka din. 22. Muna taon mo naganak ka. 16. Tabay. Naramesak. Oh my God. Naktupay kaming ket. Madismaya ka asigod. Manong nga lalaki tinagkursunada kanyak. Ngam na ibagak na naganakakabalasang. Tsaka mo no apay nga. Mag-atras na mutin. Awa matibasol ko. Biktima aklain. Sino na dyan ang ramaskan ka? Drug addict. Manuda. May salangmat Nutungar ilan na itan. Si Babalod. Sir, kahit kung nagdigos, nagdigos kan. Pag sukatak, tulad sa nguhan akon, si Kamet. Sa bagay, naisuot ko tupis ko. Slaon anak mo, loko. Sir, alam, sige ka na, nagsukat ka. Sige, agdigos Kamet. Sige, agdigos na ka doa. Sang kagtensing, Lan, sige. Manong Nemi, napimpintas man nga nakatupis. Oh, my God. Sino ko matisan nga masulisog ito nga babae? Sino ko matibang ipagkarup ka mamati nga dagay anak na? Okay, sir. Masulisog ka kanya? Sulisog ka Aling kag di ko sen, tumapog ka. Ngamsang ka agin lilamas,
Ta sigurado alawang ka. But sir, sige, di ko sakon. Binoy buyak manong naming. Hindi kahit ko kumamatentag digos, simang at matin. Apek simangat ka naman, nuga kon. Di ka matin mauray. Di bukod mo matentag digos na siya pati buyak ang ka. Di mapugak manong naming na kahit kumatentag digos. Kaya magbitak lang sa lang limong aw. Timak na. Namagaan yung tibagay manong naming ni Elma. Iti tama. Sumre ka kon, iti cottage, imabayak ko na, uy, napasakan ka na mag-aakon. Napindas ka na talaga. Mabaling ko nga prosan nito, sir, mga kami. I love you. Sana ka mamati. Ano taramidak? Kaya't mong aramidag na namamati ka. Di saan nga natuloy akasaryo ka ni Janet? Di siya ikasar mo. Apin nga saan ka makaoni? Amok, sir, tibagik laeng. Ngem, saan nga ti amin namin ko? Kit na magagkang ka nga. Iba't patig ka na talaga. Ori no adanak ko, ori kumapay ng sangapulik at siyam tanak mo. Ori namin sangat namin sangapulik at siyam ka na rames. Ay, sir ka ha? Amo nga, ala, sir, bubs ko da ita. Inamalakon manon na iminig iti lips na. Halpas nga nisaliksik ko, iti may sanga dakulap ko, iti may sanga bantay, iti baro. Naglanang di kiti bibigmi manon na imi kabayatan na nga ablunet. Iti may sanga boobs na manong. Amo naman na di mo malas, ti loko. Hindi nagrinok at nagadi bibigmi in marakop. Sir, italak lang nga gayat. Italak nga sila na damok iti makibinisito. Sa mo na nakabinisito dyan, nang rape kang ka. Ang puot ko, sir. Pinukaw na ti puot ko. I love you, Elma. I love you more, sir. Magasagana nga mangipay kang katihanin namin ko. Kinuna naman nung name kat sinakroy ko ni Sona. Nabang kami ni tibalay ko, iti pintas ka na lawa, apan nakabanyo na. Dito kami nga nagbuhalnas kang padpada manong. When? Nga awan na pulusan ti tapari ti bagibing. Iti sirok ti shower manong name nagmaymays sa ti bagibing. Sana ka manong name, kasi sana ka mauma, mangnanam ka, naging bibig na. Impababakpay, naging bibig ko, manong name, kaya pinagsinublat ko. Akin ni kinininit, manong name, naging duwa ka boobs. Asog lang nga asog, manong name. Oh, sir. Rolly ko na, Rolly. Rolly. Itapay lang maramanak ti kastoy Rolly. Salang iti barukong naman na may pababagpay. Aging gangin baklay kung ti may sanga saka naman na may abang. Kit dito'y manong na kaslakam laad da iti sirok, ti disuor manong na nga masuysuyatan iti danum. Kabayatan manong na nga nananamak kahit kung asarkan babaeng ti dilak manong nemi ti ruangan ti kuweba. Yung nailit manong nemi kasla sampay nga naganak na talaga. Manong nemi kisen-trik na ni Elma. Kasla kayat nan manong nemi ti gumanat.
Kasta nga ron tinaramid ko manong naimi gabot tapos basik iso ng siya. Manong naimi imbagkat ko. Kalpasan na nga. Oh. Insabit ko manong naimi. Nakasabitan iso na kanagbatog ba dagiti bibig mi. Kabayatan manong naimi. Iti pa nagalaw-alon na. Rolly. Kayat ko. Kanahin na kastoy, Rolly. Manong Nemi. Mani po iti banyo, simrek kami iti silid ko nagpunas. Ngamawan tinsuot mi nga rawaten. Iti sabali man na gundahoy, Manong Nemi, iti rabaw ti kama. Dito kami manin nga naggabo. Kaya ni Elma. Kaslasan mi akayat ti mabannog, Manong Nemi. Kaslasan nga kayat ni Elma ti saksardeng. Ori sakmet, Manong Nemi. Kasla impakat ko amin na amin nga pigsak. Ayun ka, ako nana. Rolly. Tama na. Naibusan ako. Maglayang ka? Apa ko naman nalayang? Kastoy ka di? Na talaga? Italang mariknak. Saan ka na, Virgin? Saan talaga nakakakpain. Yung nakimimas. Naimus ko nung atarakin na mo. Ang naminduak sa diyay. Namitloak diya ba niyo? Dito yay. Naminduak. Kasi kaya. Paypasugaan di storya di kanilang experience. Nga madamat di kanilang mga ibaga. Di lang lalaki. Mabitin di babae. Kadi. Sung naglayang ka. Namin limaak. Manong Nemi naragsak ni Elma nga nagpakada iti kamalman na. Nagmalmalim kami ka. Nagpangal daw kami pa, nangang kami pa, naglanglang kami nga nangan pangal daw. Saan manin inaramid iti malam. Iti maturog kam kuma. Tsak tumalipatan na iti kangal daw. Rolly. Sabi ko ma, tamamasyar na tumanin sa klinik. Kahit mo manin nga madano ka. Kahit ko asawan nga sarong kara ng itiyang. Amang matin cellphone number mo. Tatawagan ka lang. Ngunit dya balay. Sige, pasyarin ka ito dya balay yo. Siyempre naamuan Manong Nemi ni Manang Sonia nga relasyon min kini Elma. Tsaka mo dati nga Elma, gabata. No da duma kita, tsaka mo na siya bus na. No ni papa, ni mama, no siya. Tayo may, di may sakal daw Manong Nemi, da papa kini mama dito beach resort. Adan lang yung sukatam, hadi di Janet. Adan, papa. Te, kuna ni Sonia nga naganak balasang. Naibaga ni Manang Sonia ka na kayo. Uwan! Tanama mo na nga rin muna. Dahil nga Elma, sakbayken ka. Amumatan ni Sonia. No, at dali kita'y sumrek nga customer dito eh. Yan. Kargat na ang pagsalutsudan. Kasi naamuan na. Nga naganak abalasang. Dahil ti pangisugotam kini Janet? Papa. Nasasayat lang nga naglaklakay ka baro. Dahil Janet, disente ka babae. Si Campbell lang nagkunang, kada di nga pa nag-check-in nyo, sakbay nga natay kat natagig ko ang birhen.
Ini Janet, dagga po iti, mabigbig ng pamilya. Dadya nga ron, apan di kasasaad na, ti panunutin nyo. Kan mesa. No kas pagaligan man talaga seryoso akin ko na, apan kang pakibihangan dak papa. Ha! Masaumitan data. Ita lang ibagam kata kami data, saan gani? Saan kong ibagbaga salud-sudag papa. Rabang nakading pakibiyangan nyo ti puso. Kaya baga karabang na. Anya matsungbat mo? Adaan na kita bukbukod ng desisyon, papa. Baga nagbabawi ka manin ti kasto yung aramid mo. Laglag pa na minsan ka na nga nagbidot. Ano't naramid ko ang bidot? Di pa nagbartak mo. No sa nga gaputi arak. Nadisgrasya kay kuma? Natay kuma? Ti kaya nayat mo? Naikari nga kasi dito mapasamak, papa. Kahit naikarimat siguro nga kami kini Elma. Saan nga mamalin? Ano ti kunan na kita taong mamanda nga disgrasyada nga naganak abalasang tagbali nga manugang me. Papi nga aming nisulat panunutan nyo. Nadalos nga mabae ni Elma. Naganak abalasang gaputarin na mes ti may sa gadurgista. Hana nagayayatan din na pasamak. Kinabudno na. Adan na pasamak kada kami. Adan amok na. Tayo baga nga aming kanyak ni Sonia. Nandulos nga babae, papa. Hana nagayayatan din na pasamak yung kuwana. Ay etekso na, papa. Kan kahit kong iso sukat na, ni Janet. Iso, hindi kasar ko. Oray no laksidan da ka. Kaya nalaay mo dito yung beach resort. Kahit mamirmiraot ka. Adamat adal ko, mabaling ang sumrak ti trabaho. Pati ti balay mo. Nakam ti naggastos. Awan, ti paragan ka. Kitakman no kaya't nakapila na diyang elmang ibagbagam. Numapukaw keng ka na gito kastoy. Kabailan ta kalaksidan, papa. No saan? No saan gagtungpal ka na kami? Saan mong ikaskasaro, no saan mong itultulo nga ayatan, dahil diyan nga, diskrasyada. Kung nakmalan na awan ito problema. Adamat palagayang. Sige, papa. No dahil taman ti desisyon niyo. Ket, saan mong ituloy, timang ikasar ka na diyan nga babae? Timang laksid kanyak. Awa mabaling ko. Kayak met tagbiag ori awan ti beach resort. Kayak met. Tibang patao ti sa bali nga balay. No ibabawi yung regalo kanyak ti balay. Tangken ti ulom, Rolly. Iho. Mama. Amok kanunungan yun ni Papa. Saan nga nakastat kahit ko sa wen? Awang kas itiagtungpal ka na kami kung naktupay. Awan timang kanunong kanya. Pati ni Manang Sonia. Isot nang ipakamo ka na kayo ti amin-amin. Nagarabag ng launa nga maamuan mi. Inakarodan alan di kiti. Arwatek, mama. Panawa kon, pinregalo yung kanya kabalay. Kat papanam, awanan ti bibiyang nyo. At ang katulong at ani. Sige, papa. Danugan dak. Saan kayo kaya tabalsan? Gabatararaman da kayo. At talaga ka kayat mo ti malaksid. Gabuta kayat na kalaksidin. Isinam na yung babae. Saan, papa? Isutin na ikari kanyak. Saan nga ni Janet? So yan ako robot na kita ruwatek. Iho, mabit laing. Mama, amok nga saan nyo nga maiturayan ni papa. Amok nga saan nyo kayat nga laksidan dak. May kabailan ni papa ti mga laksid kanyak. Nga maun tumad at maramidan nyo. Gabutan namin papa ti tungtungpalin nyo. Dita kayon.
Pagbintasan naman ng Nemi at kwarta kiti bangko. Isun teramatek manong Nemi. Sa dapat ang alakanyak na dyan, katakwartak na dyan. Alandaman nga alan nga kayat na alan manong Nemi malaksid ka na dyan nga kwarta. Ngayon ti makadakas manong Nemi. Iti sa pulik ti tulbek ti kotsek. Nga nangikarga ka na giti arawatek. Tiyak masapulan. At dapat lang na mamakin ni Papa manong Nemi. Tapi na-share dito beach resort. Anang son niya, ay sir, tarantada ka naman minsan niya. Sir, pasensyakan sir. Kung ako siya tekadwam, abi nagliin kang ipulong ka na pa, mamakin pa pa. Sir, malaksit sweldo dito hoy. Susuldon dak pa na mamakin ni papang mo. Ay, sumit lagaya. Abi susuldon da ka. Dito mo pagtrabahuam. Susuldon dak ng mga magkakanagiti amin, may pangkapkang ka, sir. Sir, pasensyakan. Alam nga pasensya. Agtrabaho kayo nga duwang ag-asawa dito eh. Kasapulang palit sa bali pagsoldoan. Talon na gitagbasbasa nga anak miniti college. Saan mo man ay, sir? Naglaing kag sideline niya. Sakpay tararamatem. Pasensyakan siya. Datulbek ti kotsek. Ay, inahala ni sir, ni papang mo. Galain. Ay, saan na sir? Napiksak ko ma. Siga Ginatang daratang kotse para kanya. Sukat na dinadadayo. Siguro alanda. Igawid na. Sigurado na ito, sir. Taisot ko na nga ron ni papang mo. Siya, may nangalat ito, hindi ko kayong kuha na. Ano nga na ito, tumpain ka man ang sunya? Ala ni sir. Si kapigahan tinapan nangala. Iti nang ipanak. Sinbrek ka iti balay. Hamutin nga balay, sir. Kan baon met ni papang mo. Sir, pakawan kan katakwada. Ibaga mo nga sa mo nga itultuloy nga etan na dyan nga Elma. Datalat na pintas nga ramidem, sir. Saan kundong nga ramidem? Tapno sanda kan nga laksiden. Kukamit lang nga ito beach resort. Balay mo matlang na dyan. Ken kotsem matlang na dyan kotsem. Saan? Ipakitak ka na mamakin ni Papa. Kabaylak tagbiag uriawan da. Wala, pati digdi kakabsat mo nga na dyan abroad. Handa kayat pag nakaasawam ka ni Elma. Nakadado digiti ammom. Tantandanan dakmat, sir. Maso nga adot ammo ka. Manong Nemi, timawag ak iti taxi nga may mangalakan niya. 15 minutes, 20 minutes at dan. Inalak manong Nemi iti kargak, iti kotsek, sa ako yung pakarga manong Nemi iti taxi. Sakbay nga limugan ak manong Nemi, nakita nak ni Mama. Iho, mabiglang. Mama, mabali mo palang ibabawi ti panggap mo, anak. Basta sa mula yung ikaskasad na yung it's hamong itultuloy ti mga magirelasyon ka na yung babae. Mama, may mesalang ti saok. Kitang pati di kotsem inhala ni papang mo. Pwede di kwarta kiti bangko, Mama, pang-aasi tayo di yung pakibiyangan. Tama nga no. Hawa nga ti mabali mi at second account. Padasan nyo nga pagibiyahan ta kita. Ang mga mapanyo kasarita, di manager, di bangko, ta. Anak, agugubat tayo matan, no, ramidan nyo na ito. Sanda nga pagrutay-rutayan. Tapno sa mga rod kuma, ngay papilit ti kayat mo. Mama, saan nga sakti rumbay nga sumoko? Gabot na pusok na ito eh. Nagadot ita nga minti sa bali nga babae ni Elma. Iti kasukat ni Janet, iti pusok. Nadalos nga babae so na. Limugan ako niti kotse. Bye, Ma. I love you, Ma. Ori na kabilang na kalaksiden. Saan kay kabilang nga laksiden kay ni Papa? Manong Nemi, nagbiro ka
iti bakanteng apartment. Diyak mata, narigata nga nagbiro. Nagyan na kiti apartment, manong name idi may plaster ko, nagitinaskin ng plaster ko, tinawag ako ni Elma. Hello, Rolly? Naka-duty ka? Daan dito balay. O may ka dito eh. O namang iba unak dito taxi nga may mga alakin ka. Ibagam lang exact address mo. Ita beach. Awan ako ni ti beach. Imbaga kengkuha naman ng name no sa dino ti pakastarakan na kanyak. Undi dila tansak taxi driver man ng name ti binilin ko. Napanainala. As dagmadlaing man ng name. Takalpasan lang ti 45 minutes. 45 minutes manong name. Ako pa'y may isang oras. Adan ni Elma manong name. Iri makastrek iti uneg. Kalbasan nga nagbayad akit taxi driver. Inarakop nak. Sweetheart. Uy. Sweetheart. Abay, i-apartment na. Napimpinas yung beach resort mo. Awan akong sadyay. Huh? Tapay. Gapukin ka. Hala, gapukin niya. Nauram ti beach resort. Naggaling ka nga sa mo. Naggaling mo. Ganito ko na ako. Naling ka agipataros. Talaga, agurat nga dagos na panunot mo. Ano nga tiga puna? Api nga siya tiga puna. Di mo panungot nga lalaksid dagiti parents ko. Rolly, sorry. I'm very sorry. Gapuhan niya lalaksid ka. Gaputan na patpatag kang mitisuda. I love you, Elma. Ore na ganak ka kabalasang. Ore mamin adu nga ganak ka kabalasang. Gaputan na pintasak, gaputay patpatek ka. I love you. Gaputan na ikadi nga si kakensiyak. Wen. Kung namat nga di mo pa napadasan tinagayat na siyak laeng di ba? Ato na kita karaarim kanyak, magawat I love you, and tumamon na nga naganak abalasang. Awanin ti I love you. Si kapay laeng, tinakaawat, di tinapalabas ko. Nga datat gabunan ng wapay nga, dadang ipatpatik ka. Kat mamati akmat ng ipatpatik na, unay, gabot kabaylan nga awatan ti panang laksid na ka. Awanin di balay ko. Tada papati naggastos, idangalod na kanya kuma. Para kada kami kini Janet. Di ka barbarong kutsek, inalad apahin. Ibagdada kwarta kitipang ko. Alisto lang mapangko i-withdraw. No damang ka sa Polak. Ken adamat adal ko. Nagturpusak met. Sumrekak to ng trabaho. Masakamat ka nurse. Di awan iti problema. Sunalayin ta. Tanya. Anda pagbasbasayak na duwa nga kabsat ko. Bisak lang pang naman tatang kininanang. Awan ti problema. Tulungan ta. Duwa na naman tulong kadakwada. Nandan ni sampay ang manage sweldo. Ato pa iti utang ko. Wen? Mano? Ala, baka makiktot ka ni bagat. Amo naglayang kagpakatawa. Hanang agaangangaw. Numaalabsam tagsawag at nailumlumak iti utang. Nakurang nalaingan nga tibagik, ti pagbayad ko. Isang harod nga ngay nayatnak, tamong mabaknangak. Baka itatahan ako na baknang at saan ako nakayat. Ano pa nang ipagarup mo kanya? Kwarta laeng, tinangayatak ka. Well, adaman pasit na rin, tapno makatulong ka kanyak. Dan wag po utang ka kuma, no, wag mo utangak, siyempre, no, kasapulanak, no, maipitak, di sikat asit gak, imposible kang dinak po utangan.
Baka babawi ka itan. Baka kayat mo nga tong pahalan na kiti parents mo. Tapno di kas takat. Sikat aking kuka di beach resort kan di balay sa adamanin kotsem. Okay lang. Sabi nga nagsangit ka. Okay lang nagbabawi kan. Okay lang nagsubli ka madlang karag di parents mo. Maawat ko ti amin. Gabota sana kami karikan ka. Busta na nga nakakabalasang. Sapay lang. Nailumlumang iti utang. Nasakti ang pagnamnamaan na kakabsat ko. Sangkan ka sangin na kastang. Agtinulong ta. Takasta pimpinatek sang kadi. Sangkang subli ka na kiti parents mo. Saan? Sikat ipinilik. Uri adot utang ko. Uri mampagat no. 1,000,000 ti utang mo. Tulungan na kang bayad. Gabot na si kakansiyak kat may mesan. Anak ko, agyaw anak. Kinana naman nung naimig at naglanang manendi kiti bibig mi. Sinakroy ko nga inyuli manong naming ang sarak iti kwarto. Kat manen manong nami ni nana mo manen tiragsak. Nga kaslasaan na pulos sa makauma. No manen ira saas na napanak manen. Api nga manen ka manen. Nagmayat nga mi. Naglaeng ka kami. Patampalang titakulap ko, agbabasa ako. Uy, bastos ka. Ako mat sa bali makangik si kakinsakbit lang. Lukluko ka talaga. Ako sa bali makangik. Adot nagboy-boya o. Nasoro ka 600, sikamit. Manong Nemi, nagtultuloy ak iti apartment, kalpasan na kat simre ka nga nagtrabaho manong Nemi. Nadanak matlayang manong Nemi ti car service or second hand na. Hulhulugakon manong Nemi. Intultuloy mat manong Nemi ni Elma iti nagtrabaho kas nurse sa clinic. Pinasyar ko maten manong Nemi. Dagiti naganak keng kuha na naruna iti anak na. Grade 1 kan? Jojo? O hindi to. Apang harap kas laubing pala unay mo, tabuses mo. Di ka man, tito. Pakatawa ka. Sige. Tito, kaya't nagkadimatlayang nga anak. Kabuta, nasingpad ka, kung ni mamim. Mabaling ka di nga, daddy, tawag ko ken ka. Sige, daddy. Thank you, daddy. Mas nagsisingpad ka, naglalayang ka di eskwela. Sige nga dyahin, kagayaman. Agyaman kami keng kasert, ha? Maggustuham kan na ayayatam na kita agina. Awan ti problema iti dayta tatang. Igurnong kamla basit pa lang kaniya Elma sa kamtok kasar. Ori simple to lang kasar. Ay kita tinaskan ka nagkasar kayo. Ori huwas no iso dayta. Tinaskan ka nagkasar kayo. Lumuna ta agaw-awid mo di anak mo di apartment mo. Baka nagsikog manen. Agad na saya tunay ha. Tapno dan tumatapo ko yung manen. Itultuloy ko mga rutmet. Tulong ka na ito apeng nga kausat mi. Ay na. Kabigsada ito nga gastos. Kaputan. Padpada na nga dati college. Sa bagay may sapay nga tawin. Naggraduratun di adyen ni Elma. Sa duwan tupay nga tawin. Agraduar tumatan di inaudi. Awan pagdalagan nyo tatang. Agtinulong kami kani Elma. Di kami sweetheart. Dapat di ka mauni. Si kamat agun unin. Anak ko matanas ka ngayon, kaya bagbagan matin. Kata, kasko na tananan kini tatang, agyaman kami ken ka. Gabuti patpatik ka. Agasam tilalaksid da ka pa yan, di parents mo.
Imagine, nawaran ka ti balay, nawaran ka ti kotse, nawaran ka ti beach resort. Insukat na karigita. Gamot ti patpatek ka. Itamit unay ti pamatsyan, mikan ka, barok. Sir, ay barok ko nakalatan na talaga nga mamati kaming ipatpatek mo ti anak mi. So naman pa'y biktima iti rames. Akit naghasat pa lang ti anak mi, tarakasarak ti kaskeng ka. Manong na may gagangay laing empleyado wak di may isang opisina, kababaan nor arigan. Pasit lang ti sweldo. Yung magbalaglagi din ta, saan ko kiskisayan manong na may ti medyo pa nagkalimat na kwarta kiti bangko. Tadi di individual kiti hanak pa nakapagtrabaho, sinuktak mo lang. Kada to sweldo manong na may. So ti ititad ko kini Elma tapno di kasta. Kata rugyan na manong nemi nga bayadan di kiti utang na kan pangnayon na sweldo na para ka nagri kakabsat. Ito na minsan manong nemi nga dakit imol. Nakitak ni Papa. Liklikak kuma. Hey, Rolly. Papa. Pikas na pa nang kita yung kanyak ba? Mo madlaw ti bagay? Tapi ba? Di kita klase ng arwatem? Awang ka rin dating arwatem hindi? Daan-dan papa. Ikimatang ka ti baro. Ang yaman na klase na. Lokal. Isa pa kanayan ti kwarta papa. Kaya umuumras ka. Siguro hanggang naimas ti sisidam. Agin inot kam lang. Ikabuta, kinaykayat mo ti babae nga naganak abalasang, na ilumlum iti utang, nga nang papaadal ka na kakabsat na. Nga patisi ka, kat tumulturong ka. Papa, adata ito'y public. Kanya ko manood data ito'y. Kahit ko lang yung parupay kinaganggung mo. Kinalaglag mo, kinaang-ang mo. Isukat mo kitindi. Nagit na ka, pinpindas ka, para kang ka, balay, kotse, beach resort. Papa, mabaling ka di? Di pigpisa pa nagsaway. Mabaling ka? Excuse me, Papa. Saan ang sakpan na ituloy ta? Nukas taman na't ibagbagayo. Talaga ka ang-ang ka. Linik ako ni Papa Manong Nemi. Kaya wata masaksaktahanak karagi di pagbaganan. Kalpasan lang ata, ti 30 minutes, nagring di cellphone ko. Ni Mama, ti tumutawag. Hello, Mama? No insulto ang nagman, takas ti panang insulto ni Papa Kanyak. Saan talagang nitultuloy tagsarita. Tinawagan na karod ni Papang mo. Kahit nimbaga na nga nagkita kayo. Nagkita kami, nga magkakasakit na ganing magbaga na insulto para kanya. Gabot ay sutag pa peso anak. Mama, napatid na kayo kat insulto dak. Sige mama, mabait lang iyo. Sampay nga naladaw ti amin. Uri tasang kay pa nga nagkasar kada dyan ka babae. Usarim ko mama ta panunot mo. Nga saan lang ati pusom. Hindi ko man naamuam nga si Jetty kasasaad dyan nga babae. Nga nailumlum iti utang, gapo ka tapagpabasahin na nga ron ambisyosa, amang paasal ka na kakabsat ng orisan na matakabailan, iso ko mamantinti pa ng liklik mo kayong kuwana, kapag hindi kasta agsubli ka, kada kami. Mama, saan nga dahil na panunod ko, teksubli? Adadang yung panagnig ko ni Elma, ngayon patpatek ko isuunak at nakasagana ka tumulong kayong kuwana, iti pamilya na. Hindi mo ka di madlaw, nga pagbagasan na ka, dahil ka babae. Saan na ka nga pudnong ipatpateg? Ito na mapabasa na, hindi kiti kakabsat na, ito mabayadan na, hindi kiti utang na, kapukeng ka. Baka isin na nakanton. Pamati yun lang dahil ta, Mama. Saan lang ka pamati, ho? Saan lang ka pamati? Al-alilawan na ka lang dahil ka babae.
Lapuputom ti saok. Nagbabawi kan to. Baka kada gito kita dapay sa bali nga lalaki ti biyag na. Mama saan kasta ni Elma? Hanya ti amom. Agin si Singbet. Agin si Santa. Saan nyo kong mangusgahan ti babae ng patpateg ko? Siyak lang ti patpateg na. Imbaga na nga mismo. Ita lang nga makaraman. May baka na ti kasjay at tapno alukoy na ka, tapno alilaw na ka. Nakasarita ko ang ti pamilya na, mga. Iho, pampanunutek lang ti pagsayatam. Nakakurkurapay ka nun tilangam ko na ni papang mo. Pati arwatem. Imres pa yan ti bagim. Baka yun doon adada nga kumutong ka saan nakanto na kayat na dyan nga babae. Taawanin ti gwapom. Sampay nga nalado ti amin. Roli iyo. Nagpanunod ka kumanga na yung bag. Sakbe nga maladaw ti amin. Araramidag dito yung anak, ibagbagak. Asyak nga inam nga mangipatpatig, kin mangisaksakit kan ka. No maminsan manong naming at amirisak met dagitang imbaga ni mama. Ngayon maumit ti madlaw ko manong naming panaglamiis ti babae nga patpateg ko. No kasta manong naming agkanaig kami kaslakan kanayon manong naming nga damo mit agkanaig. No manin imbaga na nga namin adun. Uno agar arte nga talayan dati nga babae kung kunakmet no katinagam ko. Manong naming aging ka nakapanunutak ti mamuspusan. Nang tandanak manong nemi ti amamok nga mangsiim kini Elma. Anataramid manong. Ba't nayam lang? Ija klinika. O ano saan kat mapangka pa check up. Tapno mo ada pambarang mapansadyay sumrek. Anong harti? Nasken mamuak. Baka na da relasyon na ka na di doktor. Ni sir. Posible nga da relasyon na ka na. Napintas na Elma. Numampisan ko pa yung nakita ti doktor na sinurya nga doktor. Nga kaduha na iti klinik. Sige sir. Alay nga ma, tagispya. Kayan masapul ng susto ti bagam nung yaman ti report mo. When sir. Nagmalmalem manong nemi na dakto bisina. Pinitagrin ti cellphone ko. Di Densyo, ti binaon kong ispya. Hello Densyo? Oh, ada napintas o numadi na ipadamag mo? Napintas nga nagpaiso ni Elma, sir. Loko ka. Human, nagpa-blood pressure kang kuwan ha. Naglayang sa mo. Ken? Sus, mainlabak mo't kang kuwanan. Nagloko ka. Ag-ispya ka lang. Ano, na-ispyaam. Guwapo di doktor na, sir. Numanin sumrek ni Elma. Di pa naka-private room na. Nagbayag sa dyan? Amen. Awan sekretarya ti doktor? Anda, sir. Dapat kahera, siyempre. Mapanagbayad kita mapanagpa-doktor, wala pa check up. Basit lang ti klinik, simrek kamaten. Yung pa na-separate, na side, dayan ti doktor. No, mapansadya ti, no, ada pasyente, nga sa puling doktor, rumo di doktor. Kasi na-observara ke. No, awan pasyente, sumrek enjay kwarto na. Manood nga nurse, duwada. Ngim ni Elma, tikang kanayong nga sumrek, itihan ni doktor. Ano, yung mapan ni baga? Baga na, nga da, pasyente. Wano, no, ada ipakita na. Siyempre, interview ni nurse, ni pasyente.
Saan to ited kini doktor, da jay resulta di interview na. Kalbasan na, no isunsut sumarunon, sumarumar ti doktor. At ang relasyon doktor kani Elma. Panagkunak sir katawan. Ket, ay, sir, mabit lang. Apay, adak pala dito sa angot klinik. Remor ni Elman. Ket, napanitiyan tito, kotse ni doktor. Kotse na diyata, sulat nakaparking dito sa gig di klinik. Linoktan na di kotse. Ket, sir, apay, nadagahin ni Dr. Joe di kotse. Asid gamit na, tarsem. Wan sir. Sige sir. Kasulata. Magsasalita ta. Jakmat bakita ti unag ti kotse sir. Tsaka ibagam nga da doktor ito unag kaslaad da. Ay, rimwaren. Di sa agan ni Elma. Kaya naman no, da, mabit lang sir. Hello ma'am. Asin at kadum ni dakot si ma'am. Ay, awan. Anat inobra mi tayo di unag. Aday nalam ma'am. Yung doktor ma'am. Ada pala di unag. Awan ma'am. Salsalot sudak lang. Ay, saan na pa ipimanaw kalpasan nga nagpa-check upak. Crush ka kami, napindas ka. So nga, sipsiputan ka. Hello din siya. Hello, sir. Saan mo nang nagtitimag ni Elma? Nga ko na nga si kalatangag ko. Awan, doktor sa dyan, sir. Saan ka naling nagtispya? Madlaw da kaluko. Saan ba? Imbagak man kakras ko isura. So nga, nahanak pa ipimanaw. Manong na may halos makalawas nga nag-obserbar ni Densyo. Kan oray pa'y itiya, lawlaw ti balayda. Kaya minsan manong na may mawag maning kanyak. Hello, sir? Adak dito yung sulik ti balayda. Saan nga naka-duty ita? Day off na. Owen, amo ka day off na. Apa yung saan umiditak? Apartment? May ito rabi. Hama ka ban sa diyat, adak mo dito opisina. Ket, nadamag. Adda, napan nga, nagwapo nga baro. Ket, babit lang sir, pamasadagak. Simrek sir, pinastrek ti amana, ta lakay. Ket, ay na nga rin na Elma. Anggur ka sir, tamasadagak pahijak masirip eh. No na nga baro kat mangpasyar ka ni Elma, apa nga aldaw? Huwag nga rin, sir. Nailokat man yung tiri daw. Rumwaran ti lalaki. Ni Elma tinang itulog. Itiri daw. Ay. Kasinsin ko na naman, sir. Kasinsin naman ganyan lalaki. Awan, sama ti manuktalam. Gabaw ako matimad nga aramid na siguro, sir. Makalawas man ton. Hamo nakita nga, nagkalugan na ito, doktor. Hampay, sir. Nagtra-tricycle so nang agawid. Karabian naman ng nemi so palat iyumay ni Elma. Pasensya kan, sweetheart. Daladamak. Tapay. Sakti pinaglabada dya balay. Lukas tangan tayo up ko. Abambanog ka? Mabanog ak di klinik. Nung taad jutik. Numot kakaiso nga day off ko. Magubrak mo di balay. Ninanang mo ngay, apa nga naglaba. Masakit ni nanang. Yeah? Dahil tapag naman ito problema kung pangkumat ospital lang. Kwarta manin. So nga naman sa akmat nga nurse. Doktorak pa yun ako na. Nagatod problema ti pamilyak. Kaslasak ti nakaibaklayan ti responsibilidad. Abi di tatang mo nga nagtrabaho. Stambay ita. Awan ti pagtrabaho na construction.
Bigti kabsat mo ngay. Napas nagdaman nagbasbasa. Dito ko may sutaglaba. Dadamot iti eskwela. Nadaduma masadod na. Pasensya ka na. May ramramang ka ti problema ti pamilya. Sa bagay, lumarigatan kan kanyak. Mabali mo nga. Ibagag nagsinatan. Pag kumang ibagag nagsinatan. Sana kastoy ti ararapa apang mabihag sang kani. Naminsan pa yung bagam kanya ka, mangkita kat sa bali nga pagkasaraam nga ba't manginaan ka unay ti apartment. Nanginamat kami ng peso. Kaya't mo, ikitaan ka. Una saan kat umikalangan sa dibalay. Yan tayo kaya nga nayon tamat nga umumayag dito terabi, di ka pilangot umay dibalay. Aglibin na pa lang Dito ipagbayad mo ti apartment. Iso na lang yun, may latang nga, may tulong mo ka na kapsat ko. Di ba? Napindas singasin ko. Napindas nga peso. Makain ako umiyata. Sunalay nga, nakita mo sa diya balay. Gagangil lang ang balay. Balay tinakurapay. Sweetheart, agaman nakiti pa nang ipatig mo kanya. Ngayon na duma, kasla ka la idurun nga. Nagsublin ka na ti parents mo. Masyanak kan ka Diba? Nayanak ka, nga nabaknang, nayanak ka, nga gada katulong yo. Nayanak ka, nanamay sa ita. Agrigrigat ka. Gapo kanya. Gapo ti pamilya. Iso nga, numabalin ka. Isinanakon. Babay anak latan. Siyaklatan ti makaamo ti pamilyak. Nagsuli ka dito ka nagiti naganak ka. Tap na masagrap mo tinamay ti biyag. Agawid kan tayo bagam ng insinanakon. Bahalak latan ti biyag ko. Ti biyag may kasan ko pamilya. Saan kang sangin na kasta? Nakasagana ka, Gibtor. Nakasagana ka, Ganos. Tinapod nung ayat kat managsakripisyo. Walang yung kakasi ka. Kumot-kutong ka pa yan. Nga patatip-tabdamat ti mangaan. Di ka pa nagberyanda. Kaya't mo lang timang tulong kanyak. Kada kami nga kaapsat. Kanti anak ko. At dahil pa yan allowance. Ti anak ko agbasa. Nagapukin ka. Sikat pang panunutek, Rolly. Marigrigatan kan ka po kanya. Awang kadimit lang ti mading araramidan. Ano nga mading araramidan? Nanintakit mo sa wan. Ada pa nagduwa-duwam kanya. Agatap ka nga. Nga lalilawan ka lang. Agatap ka nga aramaten ka lang tapno masulbar ti problema ti pamilya. At nga di pa nagduwadom kanya, Rolly. Ang sakit naman. Itak lang nga gayat. Kastaon iti pagyamyaman ko kiniapod Diyos ta sikat tinasarakak. Nga nakasagana kag sakripisyo para kanya, para iti pamilya. Anak ko mapilat sa pulag kang ka. Agatap ka, baka adapin sa bali ka lalaki ni biyag ko. Nagbali na ka napudnukit na pudnuntag na nayon, Rolly. Ngam sikat ikaasyak. Awanan tinamaay kang ka. Awanan tinapinta sa biyag kang ka. Nagbalin kami nga nadagsin kang ka, Rolly. Iso nga ore na sakit para kanyak, numapukaw ka. Ngayon siya di bang panunutik. Sigamad lang tinagabaga nga tinapod nung ayat kat ba nagsakripisyo. Isakripisyo kundi amin. Kahit ko lang naragsak ka. Kahit ko lang nalamay ka.
Nanam ayak man, ngam sa anak to, naragsak no mapukok. Ori marigatanak basta adda ka, naragsak ka. Saan nga nam ay ti sapsapulag, no di ka tragsak. Adda kang katiragsak ko, Elma. Taore grigrigatak, basta naragsakak no anda ka. Saan tang agsina, Elma? Patay lahing ti mamagsina ka na ta. Manong nemi, didedi nga rabi, kaslada damanin nga bimaro ni ayat kada kami. Gabati pa maneknek manong nemi, na paneknekan mi nga talaga. Ngagpadpada kami ngagsakripisyo. Gapoti ayat mi, iti tunggal maysa. Adamat mangidurduron kang kuha naman ng nemi, tapno isinanak, tayo nga ang panakakit kita na kanyak nga grigrigat. Yung tsakmat kayat. Taorin na namayok na o ni Suna, hanak na ragsak. Gingati may isang malem, anong nemi, nagring ti cellphone ko. Ni Mang Sunya. Hello, manang. Ano man ang ti-report mo? Apay nga taka lang tumawag kanyak. Ay, sir. Binaundak na papakin ni mamang mo. Natawagan ka? O natawagan na? Makalawas. Inubrak. Nagrigat. Tiyan niya. Sinisiim ko ni Elma. Patisik ka? Apay, atakat sa baling ang sisim ko na. Dapat makalawas na pinagpasim ko. Apay naramid na papakin mamaneta. Kaya't da nga mamon o sino talaga data nga babae no apay nga patpatay ka laure kang kuana. Kaya't anat resulta na. Kaya't nagbalin nga na siya at dinreport ko katakwada. Kaya't anak ko na dapapakin mama. Mana mo? Numanin makita ta ka. Kit-kitain dakmat. Well, nang naroon na kay mamang mo. Mas asyanan kang ka, tilangam. Kumut-kutong ka talagan. Ada bakit plano ka mang panawan ti apartment? Tapno niya. Malagaan anak. Plano mi kini Elma ting. Agnaid sa Dibalayda. Igyan ka Dibalayda. Marmarpog Dibalayda. Napangkawain sa Jay. Kato napanak pa sa Jay na. Nakasasalitak pa yun da. Tatang kininanang na. Jay anak na. Talagang nalukod na papakin mama niya. Saan da kangarod nga sardengan? Tanuad da ko mamakita. I-report ko kadakwada nga madi nga aramid ni Elma. Di ibagada man kang ka. At nga lukuhin na kang isina mo ni Suna. Ngem, adamat pagsayata na, sir. Hapay. Siyempre, napanaganda nga na siya at nga babae ni Elma. Ket urayam anon at resulta na. Sige, sir. In-report ko lang yung data, uraon bayad na. Si kamanang Sunya, talaga, naling ka mga warta. Idada ko ni the apartment manong nemi na nagtulagan mi kaniya Elma nga maudin data nga kaadami ti apartment. Maudin mo ito na naglang mi manong nemi amang rabi. Hindi nag-ring ti cellphone ko. Ni Papa. Hello, Papa? Ayun mo. Adda ako ni ti Balayda, Elma. Niya, ti marmar po ga balay, di ta pagyanam. Pinanawa mo ti apartment. Ni Papa, nagdag ka lang, tagos tip-timak yun. Talaga ka di kang mauyong ka. Kutong ka lang rodan sa kagna, di marmar po ga balay. Adda kang pala di apartment, talawa min to nabigatan na ito, Papa. Taratat nagtula kami, agnado ko sa jet, no, dati pagbayad ko ti apartment, so pa nga, may inayon nga, may tulong mo katakwada. Papa, di lamang baling agsarita ta nga hanga binubog ka. Apeti mawag kayo. Agsublikan dito eh. Ha? Agsublikan mo lang, di balay mo, iti beach resort. Agikar ka ti trabaho. Kaputa marigatan ka trabaho, nagbasit swaldom. Yung saan ko mabaling isina ni Elma, Papa. Diyak pa ti baga isinam kahit. Papa, peso ka din pagbagayo. Wine. Panagnagan mi nga talagang pimpinatag kayo.
Inanya ko man, naganak abalasang ni Elma, kat kung namat nga nadalos, saan namat nagayayan di amin. Papa, nagbeso ka di. Ano ti abay ko ni Elma? Kasalit tayo. Kasalit ti manugang niyo, Papa. Kaoray saan. Basta panawan niyo dati ang apartment, agsubli ka matlaing iti balay mo. Si Kamilat mang manage sa beach resort. Oh, Mama, thank you, Mama, thank you. Manong nemi kasya nga rod tinapasamak tapno awanin ti palikaw-likaw. Adadan tinagsak manong nemi ni Elma iti tamamuan na ti amin. Ken uray pa di kiti naganak ken kakapsat na. Kastamat ten manong nemi kini Juju nga anak na. Ngay bilang kumatan nga anak manong mabalintan nagkasar. Kahit kumatan taganak manen. Manong Nemi nag-asawa kami kini Elma when pinagsardin kon Manong Nemi nga nagtrabaho kas nurse iti clinic no di ket inserek ko iso na Manong Nemi iti government hospital. Tapno na nagdakkel ti sweldo na ken maalan na dagiti susto nga benefits. Nagraduar dagiti duwa kamsat na Manong Nemi pinapintas dan ti balayda. Saan nga marmar po ako na ni Papa Manong Nemi. Datatang kininanang na Manong Nemi inalak ida ang trabaho iti beach. Conforme iti mabalid na nga trabahuan na naruna iti panagdalus. Ya, tanas ka ng masapol nga nadalus ti beach. Nadalus ti danom katenda na kiti anyaman ita nga mangperdi ti pintas ti danom. Nadalos ti aglawlaw, Manong Nemi, kadagiti cottage. Mga obisina matin, Manong Nemi, digdiduwa kamsat na. Idin to, taadan iti higher grade ni Juju, nga anak na. Nga damat ten bukod mi nga anak, Manong Nemi, nga da papa ni mama, ti mga asikaso ken kuana, ada dapay nga, agyan ti anak mi Manong Nemi, ti ayanda, nga mapamitla lang alaalain no kwa, sudaan ti mga iwan nosta nga aldaw at ubing pay. Junior Manong Nemi, talo pa lang tatawin na. Kareto yung nga COVID problem Manong Nemi, kahit ko kumaeding agresahin ti asawak, ngayon di na kainayat. Kahit nat lumaban kasi nga sitwasyon, kasi may nga nurse Manong Nemi. Kaya tuloy ko Manong Nemi, tinang pa-develop iti beach resort, numampait kasi nga sitwasyon, adun matlata. Di kiti umumay, Manong Nemi. Overnight, pamay picnic, taore kas ti problema, alain da, babayan ti panagliliwan. Dito ti pagkasaritak, Manong Nemi, pasensyakan. Nakiruman, tinak panangisan ken ka, magyaman nagtaling mo na urnus, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, lively ko kat pagsarmingan ti biyag, kanagiripatak na timngeg. More power to your program, and God bless. Tuwing nga lagyaman nga pagayam mo, Rolly. Thank you, Rolly. Sabi ko mata, makaumay kam tumit ita beach resort mo, ya. Libre no ka, Libre. Libre ti serrek, kenruar.